At ito, nagtanong ako dun sa Barangay Concepcion, no? Nung bumili ako ng mga tinapa doon na nag-iikot dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Lutong Ito po Bangkusay. ay presyo 130 na inyong mabibili. Ma'am, tinapa. Gawa ng Bangkusay, Maynila. Turot galunggong na napakasariwa ay 100 pesos na tumpo. 50 pesos lang. Kita niyo po yung mga tiyan niya, oh. Hindi po yan butas, ha? Hindi po yan butas ng mga galunggong, no? Yan po ay mga buo. 100 pesos na tumpok. Meron din po mga 50 pesos. 40 po, oh, sa mga laman. Sa mga per kiloan ay 130 na per kilo. So shout out uli, happy birthday. Birthday niya din. Shout out Jerwin. Jerwin na naman. Sabi uwi na ng sawa. Ah, yun. Jerwin, Gerson, tsaka Ramil, happy birthday sa inyong tatlo. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. 80 pesos sa mga tumpukan naman po dito ng tilapia. Tapos dalagang bukid, no? 100 pesos din po yan, no? 100 pesos po, no? Pati pusit po, 100 din po. Ayun. Yan po yung mga presyo. So, 300 pesos daw po yung per kilo ng bisugo. Yung isdang burara, bossing, magkano? 2.20? Ayun po yung per kilo. Ito po yung isdang betilya. Magkano po? 160 ang per kilo. Mura na ng asuos. Magkano? Ito maganda eh. Madalang. 200 pesos na per kilo, no, ng asuos. Sa pusit 250. Yan po yung mga presyo, no. Kuya Romy, magkano na po yung presyo? Bumaba, nag-180. 180 po per kilo ng bangos. Eh yung sa tilapia Batangas po, Tilapia po siya. 100 po ang per kilo ng tilapia, no. Nanay Josie, shout out po. Hello! Shout out sa mga taga San Fernando. At Pampanga. ibang bansa sa Amerika, Saudi, lahat ng Shout out po sa mga OFW po, no. mga nagtatrabaho sa o yung aking manugang dyan. Shout out po. Bali magpakarami ka, huwag ka lang magsalita. Galing ah. Babatiin si Te, pwede po malaman presyo, te. Ako yan, yung ano, batalay. 180! 180 na per kilo. So, yun po yung price niya, no? Napakaganda ng batalay. Magkano dorado? 180 na lang ang per kilo. Dito, 180 rin ang per kilo. Snapper mo dito. 180 rin ang per kilo, no? So, yun po yung mga presyo ng kanilang latag dito sa Malabon Fish Market ng Isdang Bato. 120 na per kilo, no, ng mga isdang pagi. 160 po sa mga isdang batalay. At yan po yung latag nila, no, binluan at sagisi na inyong mabibili. Lapu-lapu. Magkano kilo? 120 mas nando. 120. Ang sigarilyas po natin ay 120 na per kilo. Lodi, magkano naman sa ganito mo? 120 rin po sa mga Baguio beans. Good morning everyone. Tayo nagbabalik naman po dito sa bayan po ng Malabon, tumpukan kung saan ay marami ang mga latagan ng 50 pesos at 100 pesos na tumpukan. So talagang murang-mura po ninyong mabibili. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So unang bungad para sa ating mga viewers, ito po ay tinapa. Pambangus. Magkano ang presyo, Lodi? Di ba, nung nakaraang Sabado, 150. 150. Ngayon, 130 na lang. 130 na lang po ang Dahil bigay. nalagdagan ako ng 1,000, 130 na lang. Dahil nalaglagan pa siya, ha? Pero bagsak presyo, 130. Malalaki yung bangus niya ngayon, no? Punta lang sila dito sa Malabon. Punta lang po kayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at mabibili nyo po sa murang halaga ang ating mga tinapa. At na nag-iikot dito sa bayan ng Malabon Fish Market, Lutong ito po Bangkusay. ay presyo 130 na inyong mabibili. Ma'am, tinapa. Gawa ng Bangkusay, Maynila. Sa Ayun. Tundo. Tundo, no? Kay Aling Leti. Pinakasikat na tapahan sa Tundo. Ayun, sikat na tapahan, no, kay Aling Leti. Shout out po. 150 isa niya. Nalagdagan ako 1,000, 130 na lang. Ayun. Sige. Salamat, ha. Thank you, thank you. Okay, Boss Dando.
Dito naman po ay 420 na per kilo at may mga tumpukan din po sa halagang 100 pesos na hipon. 420 sa mga per kilo, mga malaking hipon po yan, no? Tapos yung mga tumpukan ng mga burot galunggong na napakasariwa ay 100 pesos na tumpok. 50 pesos lang. Kita niyo po yung mga tiyan niya, oh. Hindi po yan butas, ha? Hindi po yan butas ng mga galunggong, no? Yan po ay mga buo. 100 pesos na tumpok. Meron din po mga 50 pesos. So yan po yung mga presyo, no? 50 pesos na kada tumpok ng kanya mga galunggong. Ayan, no? Pang steady na pa. Pungay! Burot galunggong. Yan ang kilo po ay 100 pesos. Tumpukan din po dito ay 100 pesos, no? Na mga latagan ng isda na napakamura po ninyong mabibili. So lakad na tayo at mag-alam-alam pa ng mga latagan ng presyuhan dito sa Malabon Fish Market. So ito po yung mga tumpukan, no? Tumpok ng mga espada ay 100 pesos, 200 pesos sa per kilo. Ang ating mga hasasa ay 140 per kilo. At ang mga pusit po ay 100 pesos po yan sa mga tumpukan. Ang galunggong po dito ay 50 pesos na tumpok. Grabe ang pagkatumpukan talaga dito. Napakarami, ha. Dito pa lang po tayo sa bungad. Hindi pa tayo nakakadiretso doon sa pag-akyat ng tulay, no? Talagang mga presyohan ay sulit at talagang papabilib ka sa mga presyo. So dito tumpok ng tilapia ay 100 pesos. Ang sariwang gulyasan po natin ay 120 na kilo. May mga ulo na tumpok sa halagang 50 pesos. 130 po sa mga laman, no? Ito po yung mga papakol. Tumpukan po ng mga bangus ay 100 pesos. Magkano per kilo ng papakol? 130. Yan po yung presyo ng papakol, 130. At itong mga nakatabo, no? 80 pesos, pogi. Ayun, shoutout sa iyo, ngumiti ka naman, pogi. Yan po ay 80 po na isang tabo ng tahong. Thank you. Yan po, no, grabe mga tumpukan na inyong mabibili. 50 pesos lang po yan na napakarami. 50 rin po sa mga galunggong, ayan, no. 50 pesos lang po na inyong mabibili. Ang gulyasan po ay 140 po sa mga laman. Sa mga per kiloan ay 130 na per kilo. So shout out uli, happy birthday. Birthday niya din. Shout out Jerwin. Jerwin na naman. Sabi uwi na ng sawa. Ah, yun. Jerwin, Gerson, tsaka Ramil, happy birthday sa inyong tatlo. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. So, yun po yung mga presyo ng kanilang latag, no, ng mga gulyasan. Bossing, thank you, ha. Tapos 50 pesos na tumpukan, suabe. 50 lang yun. Napakarami, oh, galunggong. Mga marites. Ah, pambaturo sa mga marites. 50 pesos na tumpukan. Bossing, thank you. 80 pesos sa mga tumpukan naman po dito ng tilapia. Tapos dalagang bukid, no, 100 pesos din po yan, no. 100 pesos po, no. Pati pusit po 100 din po. Ayun. Yan po yung mga presyo ng kanilang latag. Shout out kay tilapia. 80 pesos na tumpok. Shout out. Ito po yung mga tanigi. Ayan po yung mga tumpukan. May 50 pesos, may 100 pesos. Bossing, magkano per kilo? 200 po ang per kilo dito, no, ng mga galunggong. Ito, oh, tanigi. Masarap na kilawin. Happy na ulam. Good morning po, nanay. Shout out po. At yan po yung mga benta niya po ng tumpukan sa halagang 100 pesos na mga pusit. At ang ating mga sapsap ay 50 pesos din po ninyong mabibili. Napakasariwang sapsap. At mga kabase, no, shout out sa 50 pesos na tumpukan. Napakamura. At ang mga torsilyo po natin ay 100 pesos na tumpukan. Kwenta lang si Kwenta.
So, yan po yung mga presyo, no? Tumpukan ng mga galunggong ay 50 pesos. Grabe sa mga tumpukan ng bentahan po dito, no? Sa bayan po ng Malabon Fish Market. Yan po yung mga 50 pesos. Oo. Mga galunggong 50 50 lang. pesos. 50 Dagsang-dagsa po yung ating mga galunggong dito sa Malabon Tumpukan. Update pa natin yung mga latagan dito, no? Yan po yung mga tumpukan ng tawilis. Halo-halo na po ang kanilang mga bentahan ng isda dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Mga presyo, no? Alamin natin yung mga presyo ng bisugo. So, 300 pesos daw po yung per kilo ng bisugo. Yung isdang burara, bossing, magkano? 2.20? Ayun po yung per kilo. Ito po yung isdang betilya. Magkano po? 160 ang per kilo. Mura na ng asuhos. Magkano? Ito maganda eh. Madalang. 200 pesos na per kilo, no, ng asuhos. Sa pusit, 250. Yan po yung mga presyo, no? Tapos yung mga tumpukan po ng mga espada ay 100 pesos na tumpok. Nagkasabay na. Sabay-sabay na to. Sabay ka to. Dito pa na ako. Sige, Kuya Ed, shout out. Shout out kay Ate Pam, Vendor Mix Official. Shout out. 140 po sa per kilo ng kanya mga bangus pandaing. Walang kapagod-pagod po. Talagang magtitiis at magtsatsaga sa pagbablog po dito sa Malabon. Ate Pam, thank you. Dito po ay 120 na tumpok, no? 2 piraso pong bangus dagupan. Meron din pong 170, 3 piraso na tumpok. At ang mga isdang malakapas, ayan. Ito na, magkano po tumpok? 150 po. Yan po yung mga sariwang malakapas, oh. So yan po yung mga presyo, no, ng kanyang mga latag ng isdang malakapas. So dito naman po tayo sa mga nagbebenta ng mga prutas na murang-mura po ninyong mabibili. Dito po yung mga presyo ng mga mangga ay 60 pesos na per kilo, no? Wala siyang tinda ngayon ng manggang hilaw. Ang kanyang tinda po ay manggang hinog. At yung mga presyo ng kanyang mga saging. So shout out, bossing. Good morning, good morning. So ito po yung mga nakita niyo pong mansanas na halagang 100 pesos pa rin. 50 pesos pa rin sa lemon. No, yan po yung mga latag niyang nakasabit. Mansanas at lemon. Ito po yung mga saging, latundan at lakatan. So yan po ang update natin, no, sa kanyang mga prutas. Bossing, thank you. Dito po ay 80 pesos na kilo ng mga manggang hinog at meron din po dito sa 70 pesos na kilo. Kuya Romy, shout out po, magandang umaga. At nagsisimula na po ang labanan po ngayon ng mga duelo ng mga kandidato. Ayun. So, sino ba ang ating napupusuan na kandidato? Ngayon. So, alamin natin mga presyo ng mga tilapyang Batangas at bangus dagupan. Kuya Romy, magkano na po yung presyo? Bumaba, nag-180. 180 po per kilo ng bangus. Eh, yung sa tilapyang Batangas po? Tilapia po 100. 100 po ang per kilo ng tilapia, no? Si Kuya Romy, napanood ko na naman ang kanyang vlog. Nag-i-English na siya. Words. Ang galing talaga. Ang galing talaga ng mga pagbablog ni Kuya Romy, no? Doon siya sa may bandang ibaba. Doon siya nag-vlog. Agaw pansin talaga yung eksena ni Kuya Romy doon. Kaya lang, hindi ko pa sila nakikita magsaya yung tatlo dito. Ayan, busy-busy sila sa kanilang pagtitinda, no? Yan po yung mga mais, talong, na kanilang mga ibinebenta ng mga gulay. Kuya Romy, salamat po. Thank you po.
Ang talong ni Nanay Josie, magkano po? Ayan oh, murang-mura po talaga yung mga talong, no? Pampahaba po, pampahaba ng ayun, gulay is life. Tapos mga panindang ano na upo na mapapaupo ka. Nanay Josie, shout out po. Hello! Shout out sa mga taga San Fernando. Pampanga. Ibang bansa sa Amerika, Saudi, lahat ng Shout out po sa mga OFW po, no? mga nagtatrabaho sa o yung aking manugang dyan. Shout out po. Bali magpakarami ka, huwag ka lang magsalita. Galing ah. Mabatiin si President Duterte. Ay, tatay, umuwi ka na para mawala na yung mga adik dito. Yan ah. Ayan, may shout out na. Tatay, umuwi ka na. Ayun. Umuwi ka na namin. Nay, salamat po. Sige. And be safe po. Salamat po. Thank you. Mawala ang mga adik. Ang ganda po ng isdang batalay, oh. Yan po yung laman. Yan po yung berde ang tinik ng isdang batalay, no? Tumpukan po dito ay 40 pesos. Te, pwede po malaman presyo, te. Ako yan, yung ano, batalay. 180 na per kilo. So, yun po yung price niya, no? Napakaganda ng batalay. 180 na per kilo. At tayo ay mag-ikot-ikot pa sa mga latagan po, no? Yellow tuna, mga isdang danggit, galunggong, bangus. Napakarami po. Yan po yung mga isdang bato na latagan po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ayan po yung presyo, no, na mga isda, 160. Isdang dilat. Ito snapper, no, binluan, yellow tuna. Tapos nilatag nila dito ng mga dorado. So shout out sa ating mga viewers, no, na manonood. Magkano dorado? 180 na lang ang per kilo. Dito 180 rin ang per kilo. Snapper mo dito. 180 rin ang per kilo, no? So yung po yung mga presyo ng kanilang latag dito sa Malabon Fish Market ng Isdang Bato. Boss, thank you, salamat. Tapos dito yung mga pagi po natin ay 120 na per kilo, no, ng mga isdang pagi. 160 po sa mga isdang batalay. At yan po yung latag nila, no, binluan at sagisi na inyong mabibili. Lapu-lapu. So grabe po yung mga presyo, no, na ating mga nakikita dito sa Malabon Fish Market. Magkano yan, lapu-lapu? 240 ang per kilo. So yan po. 260 sa malalaki, 240 sa maliliit na isdang lapu-lapu. Pagi na masarap na gataan. Presyo ng mga isda ay 150. Ang ating mga espada ay 160 na per kilo. Mga isdang betilya na napakaganda po ngayon, no? Yung mga isdang binluan po ay 240 na per kilo. So ito yung betilya, oh. Betilya magkano, bossing? Ha? 220. Yung po yung presyo, no, sa ating mga manonood at masugid na taga-subaybay po sa mga vlog po ni Boss Lando Explorer. Yung po yung mga presyo na nabanggit ko po sa kanila mga isdang bato na inyong mabibili dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Boss, thank you. Salamat.
So yan po yung mga mamimili natin na pinagkakaguluhan po yung mga isdang bato dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. 50 pesos na tumpukan, Lodi. Dami oh. 50 pesos po no na mga galunggong. Boss, thank you. So ito po yung mga gulay naman po na inyong nakikita sa aking mga pagbablog o iniikot dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So yung mga presyo po nun ay naglalaro po sa mga 20 at 50 pesos. Kagaya rin po dito sa kabilang area. Ito po oh. Sila po ay mga kamag-anak no, na mga nagbebenta po dito ng gulay. Ganyan po yung mga presyo nila na ibinebenta sa ating mga mamimili. Nay, parang wala anak niyo dyan. Di nagtinda? Ah. Wala yung mag-asawa eh, no? Bukas. Pagkano. Nay, salamat po. Boss, shout out. Good morning. Happy birthday po. Happy na birthday nyo pa. Ayun, shout out sa'yo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Happy birthday. Kalahati lang. Ayun, welcome to the club. Kalahati lang kuya, bala ka. Magkano yung sigarilyas mo, Lodi? Maganda, mahaba. Magkano per kilo? Teko nga ito mahaba. Mahaba ate, kalahati lang. Thank you. Magkano kilo? 120 po standard. 120. Ang sigarilyas po natin ay 120 na per kilo. Lalaki lang. Lodi, magkano naman sa ganito mo? 120 rin po sa mga Baguio beans. Magkano naman tong papaya ni Mama? 40 pesos po na per kilo ng papaya, no? So ito po ay mga 10 pesos na inyong mabibili na, nakatali na po. And luya natin magkano presyo ngayon? 40 pesos po, 1/4 po na luya, no? Ang ating mga karot, magkano? 78 po. Sige, kalahati na lang. Tapos kukuha na lang ako ng kanin malunggay mo. 10. Magkano yung karot? 70 na. Kalahati yan at saka isang 80 pesos. Yun po yung presyo, no, ng mga karot nila. Repolyo, sabay ko na. 100 pesos na kilo. So shout out sa iyo, Pogi. may 70. Kaway ka naman diyan, Pogi. Yun, shout out. Wala ka ba pong babatiin na happy birthday? Wala. Wala tayo. Sino? Ikaw, Boss Lando, birthday. Happy birthday na naman kay Boss Lando Explorer, no? Paano sa'yo doon? Ayan, shout out. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Salamat. Paano sa'yo doon? Salamat po, Ama. Ayun. Maraming salamat sa inyo. Thank you, ha. Boss Lando. Okay. Sa'yo. Good morning. Sa mga followers natin dyan, isa na ako doon. Ayun, salamat sa pagsubaybay nyo sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe, ha. Thank you. Alright, so yung na mga po at nakapag-update na tayo sa kanilang mga presyo ng gulay na inyong mabibili sa murang halaga. So shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga mamimili po natin na lagi po dumarayo dito sa Malabon Fish Market. Shout out po. At sa mga viewers po natin na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito po sa bayan ng Malabon Tumpukan o Malabon Fish Market. Shout out po. At sa mga dumarayo, no, sa mga nagtatanong kung ano pong lugar itong Malabon Fish Market, 39 Estrella Street, Malabon, Metro, Manila. So hanggang dito na lang po. Enjoy and be safe po sa ating lahat. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po sa inyong suporta. God bless po and bye-bye.